So punta tayo dito dito tayo ngayon sa Masanggot, Burgos. Dito tayo ngayon sa Masanggot, Burgos. Kasama natin mga relatives natin. So yun. So under construction po. Sabog. A few minutes later. Hey, what's up, sinyos? Shout out sa mga subscriber natin dyan. So, yun. Panoorin nyo ako kung paano ako lumangoy. 5 minutes later.
A few moments later. Magus kasi. Magus. Yun, shout out. Shout out nga pala kay Baby ko. Yun, so yun mga kasave yun. Natapos na natin maligo mga kasave yan. So, magbabandaw na. Magbabandaw na tayo. Okay. 2 hours later.